Sa magandang morning mga kabrads. Woo! Maulan pero ang saya-saya. Last night, may ginawa ko sa YouTube channel ko na di ko inakala. Pag-gising ko ngayon, merong sorpresa. Kaya, halin na kayo at i-share ko sa inyo kung ano ang ginawa ko sa channel ko. Paano ko na-boost yung mga views ko. At ginawa ko ito sa dalawang video lang kasi prototype lang siya. Trinay ko lang. Trinay. Basta. I did try it and did get the best result. This content is all thanks to this YouTuber. Salute to you, sir. Hetong mga accomplishments ko dated last June 20. Tapos biglang shoot up lang nung July 2. Paano ko to ginawa? Ito ang step by step na ginawa ko, guys. Tingnan muna natin ang real stats ng aking mga videos. Ayan po, 531 po. Remember nyo lang yan. Tsaka sa baba merong 38 views yan. 38 views yan. Ayan po. Kung ma-remember pa po ninyo, sinabi ko na sa first part ng vlog ko na ginawa ko lang dalawang video kasi natatakot pa ako hindi ma-okay yung request ko. So 2 videos muna pero by the end of this day baka lahat ng video ko na. By kanina 5:45 AM try ko na-check ng real-time views ko sa TubeBuddy. So guys, gusto nyo check yung mga status ng mga videos nyo, punta lang kayo sa Google or App Store para mag-download ng YouTubeBuddy. Tingnan nyo po, 1,381 po yung 38 views. At yung isang video ko na 1 month na ngayon pa nag-shoot up, nasa 1,001 views na. So guys, legit talaga to. If you want to avail this kind of request, it's for free really. Pero if you do it now, kasi kung ma-known na to o makita na to ng YouTube na marami na nagre-request, baka stop na nila or mag-regulate na sila. You have to upload a specific video for them. It's about 10 seconds, 30 seconds, or 1 minute, describing your channel, describing what you need in your channel. And they have specific guidelines in uploading your video. First, dapat ang format nito is ang channel name mo, example sa akin, sige, Jflarn TV, then dalawang space, then dash, then dalawang space na naman,
then YT, boost request. Ang dalawang space na naman, tapos a dash, tapos dalawang space, tapos anong gusto mo? Subscribers, likes, views, comments, ikaw bahala. Sa akin ginawa ko views kasi nag-try pa lang ako. Two spaces na naman, tapos dash, tapos kung ilang views ang gusto mo sa isang video, or kung sa subscribers na naman, ilang subscribers ang gusto mo, 100, 1,000, dapat bigay ka na lang ng reasonable na mga numbers, wag yung 2 million, hindi man possible yan. Yung mga maaabot natin ng abot kaya lang according to algorithm or kay YouTube. Tapos if ilang videos ang gusto mong lagyan nila ng 1,000 likes, or kung subscribers pwede nang wala, tapos i-add mo sa description mo anything about your channel. So redundant siya guys, anong sinabi mo sa YouTube ay sa video mo, pwede mong ibalik sa description or gawa ka na lang ng bago. Pagkatapos hit the upload button. I just waited for 24 hours to let the views affect sa mga videos ko. Tama ba? So guys, thanks for watching and hope you enjoy this video and hope it's convincing.